Pabor si Senator Francis Cheese Escudero sa WPS Resolution ng Senado, ngunit tutul siya na idulog ito sa United Nations. Sa dinner meeting ng mga senador kasama si Pangulong Bongbong Marcos ay pansin na walang si Senator Cheese Escudero. Sa isang press briefing araw ng Huwebes ay sinabi ni Escudero na hindi lamang ito nakadalo dahil sa busy siya sa tawag ng pag-ibig. Pero nang tinanong sa kanyang pananaw kaugnay sa Senate Resolution na nagkokundina sa umano'y patuloy na harassment ng China sa West Philippine Sea, ay agad niyang inihayag ang kanyang mga pag-alinlangan. Nilinaw ni Escudero na bagamat bumoto siya pabor sa pinalakas na WPS Resolution ng Senado, ay mariin naman niyang tinututulan ang naon panukala ni Senator Riza Ontiveros at Senate President Juan Miguel Zubiri na dalhin ang issue sa United Nations General Assembly o UNGA. Una, anong political capital ang gagastusin natin para makuha yung kinakailangan boto para mapasayan? Pangalawa, mapasaman yan, anong magiging epekto? Mas malakas pa ba yan dun sa arbitral ruling o hindi? Sa palagay ko'y hindi. Pangatlo, paano ko nangamban niya din ang China at natalo ang resolusyon matapos pagbotohan? Anong magiging epekto ng isang natalong resolusyon doon sa arbitral ruling. So, imbis na magpaganda at magpasaayos sana yung kalagayan natin, baka mas mapasama pa dahil may kontrang desisyon ngayon o resolusyon na tila hindi sumasaayos sa arbitral ruling. Nilinaw rin ni Escudero na ang kanyang argumento ay iprinisanta tananya niya kay Senate Minority Leader Coco Pimentel at Senator Risa Ontiveros bago pa man nangyari ang butuhan sa Senado ng suporta sa WPS Resolution. Inilihad rin ni Escudero na sa caucus na naganap sa Senado para talakayin ang magiging laman ng WPS Resolution ay hindi kasama sa natalakay ang iba pang opsyon ng Senado. Yung caucus pinag-usapan at humarap doon, I think, ang um, Secretary of Foreign Affairs at ilang pang opisyal ng executive branch. Hindi yun para talakayan ang options ng Senado. Ang um, inalam lamang nila, nasa na nga ba tanong bala ng pamahalaan particular ng executive branch sa bagay na ito. Sa kabila ng mga suhestyon na nakalatag sa WPS resolution ng Senado, ay may paalala lamang si Senator Cheese sa kanyang mga kapwa-senador na pabor na idulog sa UN General Assembly ang issue sa WPS. UPS Hindi naman lahat ng inihahayang resolusyon ay siguradong mananalo. May chance ding matalo yon At kapag ka natalo yon napag-isipan na ba nila yung magiging resulta o consequence nung isang botohan sa isang resolusyon na naglalayong ipatupad o palakasin yung ating claim ay eh matatalo sa UN General Assembly. Sa kabila ng kanyang sentimiento sa resolusyon ng Senado, ay sinabi ni Senator Cheese na dapat pa rin itong ikonsidera ng Pangulo, pero ipinunto ng batikang mambabatas na nasa presidente pa rin ang desisyon. Well, I think the President should take serious consideration of any resolution passed by, unanimously passed by the Senate or by the House of Representatives for that matter. But constitutionally, legally, that is within the soul. When I say that, I mean the foreign, foreign policy. That is within the sole discretion of the President. And the only participation, if any, of Congress is through the Senate, not even through the House, via the ratification of treaties entered into by him, which excludes executive agreements. Mula dito sa Senado, para sa Diyos at Pilipinas kung mahal, Troy Gomez nag-uulat, SMNI News.